So, yung cake 750. So, awarding ngayon, nandito kami sa basketball court, awarding ngayon ng summer league ng UST. So, ayan, mag-start na kami. Wala dito na, wala pa rin yung ibang mga player ko. Ayan, mag-start na kami. Tanor! What's up, yo. Ito na yung mga player ko. Shoutout kay Marvin Delgado, Kevin De La Cruz. Saka yung star player namin, walang iba si Mark Dave Durkeo. Shoutout Barangay Lasip. Shoutout ka la. Shoutout kay Lloyd Lazaro, Asbok. Coach ng sentro. Shout kay Coach. I love you. Coach Herher. Coach Gingiao. Jericho. Herher. Pereher. Shout out. Buklay coach yun. Ay, amay. Bapod Lasip. Shout out sa may barkada na Ojed Canada. Eduara. Ikimay nga rin na. Maraming nakakantong Canada. Maraming nakakantong Canada.
sigawan. Magandang gabi sa lahat! Yan, medyo kulang pa. Isa pa nga. Magandang gabi sa lahat! Thank you so much. So, in behalf of Sangguniang Kabataan, headed by yours truly, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa gabing ito, lalong-lalo na po sa ating Barangay Council headed by our Barangay Captain Camilo and Oris, together with the Barangay Kagawats. Let's start. Sekretary namin. Una-una, na itang kupay Bugay sa Santa Lourdes at sa iyang barangay. Kansanay, barangay, Sangguniang Barangay, headed by yours truly, Biglang Kurang Sansakoy, Wadya si Barangay Kagawat Alvin Nabat. So ayan guys, nasa na yung mga player ko. Magkano yung price? 1.5. 1.5. Shout out sa mga taga-Lasing North. Para sa kahit maka-second place tayo. Shout out kay Jen. Sabi ko? Jen Reyes, shout out sa'yo. Yung shoot mo, meron dito kasama, bakla. Namamakla si Naneng, si Mark Dave. So shout out daw sa'yo. Saka kay Nicole. Nicole Manuel, shout out sa'yo. Shout out kay ano? Kay Jen Reyes, ano? So yan guys, wala pang ano eh. Wala pa yung ano program eh. Gusto ko nang kumanta.
Say I'm with you.